Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talk is Blah. Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay itong inyong favorite senator, ang inyong favorite VP, at meron pong nag-e-paltiko -e na. Nagsisimula na po sila. May omepaltiko, ha? Pero bago po tayo magpapatuloy, tayo po yung magbibigay uh, pugay at salamat sa ating mga channel members, followers, subscribers, nagla-like at nagsishare ng ating mga videos sa mga nagbibideo ko. Replay na. No? Maraming salamat po sa mga nagsishare ng kanilang mga blessings. Maraming salamat din po. At ganun din po sa tumutulong sa atin sa chat box na mag-moderate tulad ni Elora no? during our video premiere. So, doon po sa mga regular sa ating video premiere, the likes of Marie Chris Hernandez, even doon nandun siya sa North Carolina, eh siya po ang number one commenter. Kaka-upload ko lang for video premiere. Nandun na siya. Comment na siya. <laughs> Shout out sa'yo. Uh, kay Ate Mighty Baisa, kay Elora, kay Ai Chang. Uh, doon sa left and right ni Elora. No? Si Aling Junisha. Nandiyan pala si Aling Junisha. Nung no, video nyo, binibisita ako nung nanay ni Manny Pacquiao. <laughs> si Priscilla Asepcion, si Maritel D. Si Lulu, si Lulu, panay lang ang comment. Di na po siya nagpapakita dahil siya po ay na-stress. <laughs> On vacation. No? Kay Twiller Wilfred, kay Rebecca Lagmay, Ninita Umali, Nilda Arceo. Sila po yung mga regulars na nakita natin dyan. Si Red, si Danny Reynado, si RN2Sense, at si Sam D. No, hindi po tayo nagbibigay ng moderatorship. Ako lang po at si Hatori ang moderator diyan. Si Hatori po eh matagal ko na pong kaibigan niya. No, kaya wag na kayong magrereklamo. Saka hindi naman 'yan ganun pumapasok sa akin premier kasi tulog po 'yan. <laughs> Pero pag 'yan nagmoderatorship eh wala. <laughs> Yari na ang balat sa tinalupan. At la, ano yan? last but not but the least tama ba 'yon? si Ate Carclea no, na antay nating magpalitsyon. <laughs> okay, so yan po no, mga kababayan. Yan lang po ang ating pag-uusapan. Si Tambalina, si Tamilmil, at yung mga epaltiko <laughs> na mga politiko. Layo-layo pa, no? Wala pa nga silang certificate of candidacy pero parang para lang po na nagsisimula sila. So, unahin natin, mga kababayan, ay itong inyong favorite senator. A e Marcos that is anti-Marcos. <laughs> di ba? O, oh, di ba? Tama naman ako, di ba? A e Marcos that is anti-Marcos. oh. Ayaw kong masisira, mayuyurakan, ang pangalan ng aking ama. O, oh, oh, pero di ba, yung kanyang tinuran na yon is pawang galing sa lalaland. <laughs> di ba? Kasi nung Kasi bakit? Wala sa aksyon. Hindi niya ginagampanan yung sinabi niya. Di ba? O bakit natin nasabing a e Marcos against a Marcos? Sa Tagalog, isang Marcos, ayaw sa Marcos. Isang Marcos, kinakalaban ang Marcos. Kapatid, kinakalaban si Ading. <laughs> si ate, two-face sa kanyang Ading. <laughs> Di ba? Tama, mali. Kayo nga, oh sige nga, yung mga defenders ni Tambalina, sige nga, i nyo nga, o oh. pasinangalungan nyo, wag nyo i-justify. Ako ang magja-justify. Pasinoling pasinungalingan ninyo yung sinabi ko. eh Marcos against E Marcos. Isang Marcos kinakalaban ang Ading o isang Marcos. Ang ate kinakalaban si Ading. Tapos magsalita ka ng ayaw kong madudungisan ang pangalan ng aming ama. <laughs> Bakit yung kapatid mo? Hindi ba Marcos yun? <laughs> Sige nga, kwento mo nga. Pabulaanan mo nga yung sinasabi ni Policarpio Marcos. Yun, si na, Hon si Honor ba yun yung nagsabi dun sa Commission of Election dati na one of the disqualification daw na itong si Pangulong Marcos ay hindi ang totoong Bongbong Marcos. Yan. Kasi daw yung totoong Bongbong Marcos eh na-disgrasya na dun sa Europe. oh, di ba? Oh, pero pinabulaanan naman yan ni Pangulong Marcos. Hindi eh, diba? Oh, ikaw nga, Amy, anong alam mo? Sige nga, para, ano talaga, kung sinong Marcos ang talagang susuportahan namin. Kasi so far ngayon, ako ang suporta ko to the negative. <laughs> Di ba? Hindi ko maiisip na hindi ko kayang suportahan itong isang Marcos na ito. Kasi the way she talks. Di ba? Mabuti pa yung mga Chinese eh. Magaling sa aksyon, pero walang salita. eh si Amy, magaling sa aksyon. Ay, magaling sa salita. Wala sa aksyon. Eh bakit? Eh kasi drama. <laughs> What I'm doing right now is just a form of a cheater. Sa teatro lang. ba? Diba? Sabi nga nila eh. A player for dramatics. Itigil mo na yung kadramahan mo. <laughs> O ano ngayon ang sinabi niya? Ayaw niya madudungis sa ng pangalan ng ama niya, pero siya mismo ang dumudungis sa isang Marcos na kinakampihan niya yung mga ito. Kahit na nga mag-isa na nga lang daw siya, titindig pa rin siya dito. E di magsama kayo kung sa kayo dadalhin nito. <laughs> o ikaw, ha? Tambalina. Nabasa mo ba to? <laughs> kung hindi pa yan, o, iparesearch mo. <laughs> So, paano yan? Hindi ko kayo makikita dun, ha? <laughs> Kasi, ang doormat, doornab ko sa aking mansion, hindi lang diamond. Mas matindi pa sa value ng diamond. Eh, ano yun? Eh, di rainbow. <laughs> maganda kaya yon <laughs> Di ba baklo siya? Hoy, <laughs> bakla. Hindi ganon. <laughs> Mas maganda pa rin ang diamond. Ano mo yung diamond? Parang puwet ng lambaso yan. <laughs> Humanap ka ng rarest minerals on earth. Hindi lang diamond. Di ba? O, oh, sige, hanapin nyo. <laughs> Ikaw dyan, ano, uh, Libit. Sa bagay, mahusay ka naman. Hanapin mo yan. Na ng homework mo, ha? Tapos, i-comment mo dyan. <laughs> Yari ka ngayon, John Libit, ha? oh, eto. Ano ang sinabi ng inyong favorite senator, Tambalina? ang laki-laki ng budget nila. Pati sa akin, alam ko ang budget sa akin. Ano ba yan? Redundant ka naman, ating. Hindi <laughs> ba? Teka muna. Alis muna tayo dyan. <laughs> Parang yung classmate ko nung high school, eh, pag tinawag siya. Oh, ano masasabi mo? Ano, ma'am? Ano? Ano? <laughs> Mas marami pa yung ano. <laughs> <Kaysa d> <laughs> alam mo yun, di ba? Di ba sabi nila na ano ba yung sabi ni si Tim Cone? Alright? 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 <laughs> Tinan nyo mag-coach si, si Coach Tim Cone. Alright? Alright? <laughs> yung iba naman, you know, you know, munting-munting <laughs> mo na sabihin, what do I know? You keep on saying, I know, I don't know. <laughs> yung parang kumukuha ng thought process, kaya nasasabi yon di ba? Ano? Ah, uh, ma'am, ano po? Ah, uh, ano? Ano nga? <laughs> Obserbahan nyo yung mga ibang nai-interview. Maakuwa kayo. Ano ba yan? Mas marami pa Kung mabibilang mo nga, kung pwede nga lang yung kaya noon, si ano eh, yung classmate, ayaw kong bagay ni pangalan. Yung classmate namin, kung maalala ko lang, sinabihan kami, sa bawat sabihin niya niyang word, imarkahan nyo, sisingilin natin siya ng 25. 25. <laughs> Alam niyo yung 25 centimos, yung ganun pa, parang gold-gold pa. Gold. <laughs> Tama ba ako? Maalala ko lang. Tatawa kami nung kay ano eh. Babae siya. Ganda-ganda pa man din. No? Patalino naman, pero meron siyang expressions. Ano po, ma'am? Ano po? Ano? Ano ba talaga? Ano? Sabi <laughs> na. Eto, titambalina. Ang laki-laki ng budget nila. Para pati sa akin. Alam ko ang budget sa akin. Alam naman namin, sa akin ka nang, sa akin. Talagang narcissistic eh, no? Sa akin yan. Sa akin. <laughs> ano ka ba naman? Nasa 25 million daw. O, tandaan nyo ah. Yung pagbili ng mga Facebook ads, YouTube, at kung ano-ano pang video, tutol sa akin. <laughs> o, tatlo na yung sa akin. Pero yung overall daw, <laughs> o dalawa na yung daw, nasa 400 million sa paninira sa ating lahat. <laughs> sa ating lahat? Kasama ba kami dyan? <laughs> Ano man, <Joe? laughs> Ngayon, yung sa Duterte at kay Pastor, malamang mas malaki pa. <laughs> ano ba talaga? <laughs> Ang gulo, no? 400 million daw yung paninira sa ating lahat. Oy, wala. Sino man pang maninira sa atin eh kung nilahat naman pala tayo. Gonggong. <laughs> -gong. -gong. <laughs> Ay, ang gulo. Ano ah, mga kababayan? Napaghahalata. It's a drama. Sila-sila <laughs> lang 'yan. <laughs> Kunwari lang gawa gawa ni Martin. Pero alam niyo na, 'di ba? Ganon 'yan eh. O bakit ko nasabi, ha? Bakit? Ano yung clue na gawa-gawa lang. Walang ebidensya. Ano? Ano yung clue? DAW <laughs> D A W DAW <laughs> Ulitin natin. Nasa 25 million daw. <laughs> nasa 400 million daw o, oh. huh? Pero yung overall daw nasa 400 million daw. Walang ebidensya. Walang mapakitang papel, no? O video clip na magsasabing, ito yung mga tao na merong 400 million para kami ay ponduhan at gumawa ng mga incriminating video siraan kami yan eh daw 'di ba wala eh nagbibigay na naman sila ng naratiba para sa atin na lalong isipin na sila ay mga biktima sinisiraan kasi ano may mga ambisyon no tinitibag na kami kasi malakas kami malakas kami sa masambayan ng Pilipino kaya pilit nila kaming tinitibag sino ang tumitibag sa inyo sino kung matapang kayo para mawala sa isipan namin na ito ay drama-drama nyo lang, gawa-gawa nyo lang, at para mawala na yung word nyo na daw, be very specific concrete with evidence show us to us na may mga tao talagang gustong manira sa inyo. eh kaso yung sinasabi mo, daw? Daw? Ano? Wala! Chismis! Marites! Kaya tama ang sabi ni speaker sa'yo. Mahilig kang makimarites. Tapos yung marites mo, wala, walang substance. Wala kang mapakitang prueba, may mapakita ka mang prueba, butata ka. Remember yung Senate hearing niya sa AKAP? Hanggang ngayon, wala na. Wala na, tigil na. O, oh, kasi hindi bumenta. Kasi na-debunk sila. ba? Diba? Ano yung pinang debank Pumirma sila doon sa General Appropriation Act, doon sa may addendum na yon, Sinasabi niya, yun daw po ay e, pinondahan ng napakalaking milyong piso at gagamitin pang suhol sa People's Initiative ng mga congressman. E ano nangyari? Naka-apix yung pirma ni Bato? Naka-apix yung pirma niya doon? O baka pati si JB nandoon? Kasi kasama siya doon, isa nag-hearing. O ngayon nangyari? Butata sila. di ba? Wala silang nilabas na ebidensya. Ha? Sinasabi lang. No, naglabas sila ng witness. Eh yung witness parang kumpi pa doon sa mga ano? Ha? Ano nangyari? Nilabasan siya ng ebidensya. 'Di ba? O ngayon dito, tukuyin mo kung sino yung mga daw, sino yung mga taong sinasabing mong may 400 million para siraan tayong lahat. At sino yung may 25 million para siraan ka lang? Kasi napanood ko na po yung video niyan eh. Nandun po kay yung isang video niya, yung kay Sarah Tamilmil. Puntahan niyo yung Twitter account ni Ternyanes, nandun. Yung kabuuan na panood ko kay JIL Review TV. Si JIL Review, hindi ako si na shout out niyon. <laughs> Joke lang, Sir Aiban. Bait po yan, si JIL Review. Isa isa sa mga pinanunod ko, no? Si Kakopi, nako, napakabait. Ah, yung mga pinanunod ko napakababait. Ako lang yata ang ano, yung Basto sa bunganga. <laughs> At mainitin. <laughs> Siyempre, hindi naman tayo santo na tulad nila. <laughs> Lalo na si Kakopi. Ang lakas uminom ng kape. Uy, Kakopi, ano ba yung brand ng kape mo? Parang napakasarap naman. No? Hindi yata nakakaabot kay Kakopi. ang yung mga followers niya hindi nanonood sa atin. Kaya hindi napapaabot. Kaya sorry ka, Tokis. Wala kang bilang kay Kakopi, kay Iban Kasi yung mga yan, magto 200,000 na sila. Eh, ikaw, 26K ka lang. Wala. Katiting ka lang. Hindi ka debit Ano ka? Kuto. <laughs> eh, pasensya naman po. Ganon talaga. Eh, alam ko, mas gusto nyo dun sa mga vlogger, influencer na katulad nila, magagaling, malumanay. No? mas Sa mga naggagandahang lalaki. Eh, tayo. Oh, wala. Eh, high blood po tayo. Pasensya na kayo, no? Sa hindi po natin kayang gawin yung ginagawa nila na napaka-mild manner nila, no? Okay na ako dito sa 26k at least. May 10, no? 5 na pumunta sa ating video premiere. Okay lang 'yan. Maski na si Ilora, si John Libit, yung mga regulars ko diyan. Ano nga lang sila diyan, yung mga labing dalawa. Oh, yeah, okay na po 'yan. No? Kahit eh, pa no? may nanonood. <laughs> Naririnig ang ating opinion. Siguro pag ako nag 100,000 din, baka ganito pa rin ako. <laughs> Bakit? Bakit ka magbago? Di ba? <laughs> eh, yung magagaling po yun eh. Si Kakopi, oh. initingnan ko. Sarap-sarap na niya ng kape. <laughs> si JIL naman. Watch this! <laughs> Di ba? Ay, ba na? Ako, bili ba ako sa dalawang yun, peace. <laughs> okay? Si Carclea, ang tibay din mag-vlog Okay. Ganon din siya. Malumanay din. <laughs> ako lang yata talaga ang ganito. Pasensya na kayo. Baka, ano na lang, sabi ko nga kay, ano ba to? Kay Elora. Pag ako naka, siguro naka 100k na subscriber, meron na akong silver button quit na ako, quit na. Achievement unlock na. Eh. <laughs> Iba naman, baka mag-entertainment na lang ako. <laughs> Kasi wala naman nanonood, pero yun 26k tayo. May hindi nga tayo maka 5k na ano ba 'yon, yung views sa isang video. <laughs> wala. Eh. Wala tayong bilang, sabi nga nila sa akin noon. Wala kang bilang tokis, okay. kaya wag kang wag kang gamol. Okay, okay na, sige na. Ako na lang <laughs> Wala tayong bilang mga kababayan Okay O Kayo Ayun nga pala Panoorin nyo pala kay JIL Review TV Yung video na yon, no? Ang ganda eh <laughs> Tinanggal niya lang yung copyright Kasi mahirap namang ma-copyright siya Panoorin nyo Ang ganda ng batikos doon O ngayon Ay may Marcos Ha? Gagamitan na kita nung sinabi ni Jingoy Name names. Hindi yung daw daw daw. <laughs> Put. Ay. <laughs> daw daw daw. Ha? Ano yan? Para kang Chinese daw. Oy, o oh, nga pala naman sa kaya naman Alam mga magbabayan kaya pala may gumamit ng daw daw eh. No? Daw daw ni Alam niyo ang ano, yung thank you ng Chinese? Xiaxian. <laughs> Xiaxian. <-shen." laughs> <-shen." laughs> Hindi ako mag sa iyo. Ha? IME. Wala ka. Wala ka rin lang statement doon sa ano ng China. O, oh, anong ginawa doon sa West Philippines eh? Pero pag Amerikano yon mga kababayan, meron na kaagad Senate Resolution. Eh ano ngayon? yun? Di ba? Tamil-mil din siya. Dahil hindi naman daw tayo sinakop ng China. Weh! Di ba? Basahin nyo yung Vera Files. Meron yan. Kinontra siya doon. Pinak-check siya ng Vera Files. <laughs> Nasaan? Name names. Come on, dude. Name names. Para at least alam namin kung sino yung sumisira sa'yo. Eh, ang tanong. Ikaw na mismo ang gumawa ng paninira sa'yo eh. Di ba? Tingnan mo ang pinaggagawa mo. Imbis na suportahan mo ang, ang kapatid mo, eh ano, nagsalita ka pa noon ng, ano na, Huwag niyong ginaganya ng ading ko. O ano na ngayon? Ikaw na mismo. Kinain mo yung sariling sinalit sinabi mo. Ikaw na ang sumisira sa ading mo. Di ba? Name names. Sa kawang mong sabi may naninira sa iyo, ikaw na mismo ang naninira sa sarili mo. You are self-destructing. Tapos maninisi ka? O sino? Malamang ang insinuation. Ito na naman eh, insinuating equates to what? Sila ang naninila. When you are insinuating, when you are doing a marites, you are destroying the character of that person that you are insinuating. Eh alam naman natin kung sino ini-insinuate in nila. Si Martin. 'Di ba? Ayan, eh bakit niyo tinisira si Martin? Tingnan niyo nga yung survey niya sa pagka sa 2028. Ang latest na nakita ko 0.05% hindi man lang siya maka 0.6. Tapos yung inyong Tamil tamilmil na BP, ang laki-laki ng numero. Tapos ang sinisiraan nyo, si Martin. Sino ang, ah, sino ang next kay tamilmil sa survey sa pagka-presidente? Si Rapi Tulpo. Eh bakit si Martin ang sinisira ninyo? Dahil alam nyo ba na ang lakas ng, ang lakas ng ano, uh, yung lakas CMD? Ang dami na pong naglipatan dahil malakas ang kanilang impluensya So what? hindi naman si Martin ang tatakbo. Bakit din nyo muna siraan si Tulpo? Ang laki-laki ng ang lapit na ng difference nyo. ba? Diba? Ilang percent na lang, 1%, pero tinitira nyo pa rin si Martin. E eh, paano pag hindi tumakbo si Martin, nag-declare ng support kay Rapi? O sino? Talo kayo. di ba? Diba? So parang clamor ngayon ng supporta na kay Martin, na kay Gibo, na kay Erwin. Dahil ng ang matatapang pagtagdating sa West Philippine Sea. Eh, ikaw, tamil-mil. Sino kinakampihan mo? Yung mga sell-out sa China? Yung mga Manchurian candidate ng China? Tapos, meron ka pang ganitong insinuation? Insinuating, eh. Planting a seed of doubt and character assassination dun sa mga kalaban nila. Eh, sino makaaway niya? Pinsan niya. Gaga. Lantarang kinakaaway ang pinsan. Lantarang hindi sinusuportahan ng kapatid. Anong klaseng tao ka? Ano yan? Laro mo lang yan? Tigin mo na kung laro lang yan because it's not good for you. If you are buying for another seat in the Senate in the 2025 election, kiss that seat goodbye. Magbabay ka na. no Kasi yan, tiyak itatapon yan sa West Philippines. Gagawing pataba doon sa mga isda. <laughs> Gagawing upuan ni Elora yan. Oo yang sit mo sa Senate. Sabi ko sa iyo kiss your ambition to be reelected as a senator in 2025 no nope. what you are doing right now is you're trying to discredit to malign to tarnish the reputation of your brother and your cousin bakit dahil balaging kasama ni PBBM ang pinsan mo hindi ikaw eh yun ang gusto ng kapatid mo eh why don't you just honor it Why don't you just respect it? Hindi kinakailangan ng kaalyansa mo sa politika ay ng pabor ng pangulo. Dahil hindi lang hindi lang hindi lang siya ang dapat uh, hindi lang kayo ang dapat pagsilbihan niya. Ang dapat niyang pagsilbihan ay the entire Filipino nation. Eh kayo gusto niyo magbayad utang na loob ang presidente. Nuknak na niyo. Dahil hindi kayo napagbigyan, ayun na. 'Di ba? Dahil ayaw niyo kay First Lady, yun na. Set aside mo ang personal feelings ninyo. Huwag niyong daanin sa pamumuno ng bansa. Na may personal kayo eh. ba? Diba? Kita niyo yan mga kababayan. Hindi niya pa rin maintindihan eh. Wala na. Majority doesn't like you anymore. Even the loyalists. Huwag mo nang gamitin ang pangalang Marcos to save your political career. People are now looking for what work have you done? What have you done for the country and for the Filipino nation? At kung ano ang ginagawa ninyong paninira. So far ngayon, no? Oh, yung sinisiraan ninyo, walang sinasabi sa inyo. Patuloy lang nang nagtatrabaho. Tanga na lang ang maniniwala talaga sa inyo. Tanga na lang talaga. Na kayo, wala kayong ginagawang trabaho, pero yung counterpart ninyo, trabaho ng trabaho. Magtatrabaho pa sila during Lenten break or recess sinabihan yung mga congressman. Kung may kailangan trabahuhin sa hearing, gami, trabahohin ninyo. That's how the taxpayers' money are worth. Yun ang hindi sayang ang pinabayad sa kanila dahil tatrabaho sila. Eh kayo ano? Ano? Kundi magpa-interview? Sa TV, sa, sa radyo? Sa mga social media, magpa-interview? That's it? Just to say, merong 25 million daw na pondo para ako ay siraan meron daw 400 million pesos daw para siraan kaming lahat. At ang target, baka mas malaki pa kay Duterte at Pastor Kiboloy. Nasaan? di ba Nasaan sila? Sabihin nyo ang pangalan para makastigo namin, mga gunggung -gung. O ano lang masasabi dyan ni Duterte, si Tamilmil, o tingnan nyo mukha niya, o. O tingnan nyo, o. No comment. No comment O, oh. Oh, lisan natin si si Tambalina Punta tayo kay Tamil Mil mga kababayan Naalala nyo, meron siyang sinabi Tungkol sa kanyang ama Kung sila daw po ay nag-uusap tungkol sa politika O oh, ayan o, oh, quote card ng Impact Leadership Hindi ko alam kung sila ay may pag-uusap kasi, ka, kasi wala naman ako doon hindi ko narinig. So hindi ko alam ang pag-uusap ni Ator ni Pamelo at former President Duterte. Naalala nyo yon Yung sinasabi ni Panelo na Duterte-Duterte sa 2028? Wow! Wishful thinking. O, oh, insinuation na naman yon Nagtatanim na naman ng naratiba para paniwalaan ng tao. Kinakagat nila eh. Yung mga tanga nilang followers. Do you think this freaking moron ay makakapag-function pa as VP sa 2028? Tignan nyo na lang yung nangyari sa anya. Ni hindi na nga siya makapagsalita ng tuwid. Hindi na nga makapaglakad ng maayos. Tapos kayo, gagamitin nyo pa rin. Maawa naman kayo sa matatanda. Siguro may mga magulang naman kayong 78 years old. Magsi-79 na sa March 28 yan. Tapos kayo, gagawin nyo pang BP. Naniniwala kayo sa mga sumu ano sa kanya, nakapalibot sa kanya, ginagamit lang siya para sa kanilang mga interes. O yun ang sabi ni Tamil Melo, hindi daw niya alam dahil hindi naman sila nag-uusap. Ganun po talaga yung relationship namin before 2026, bago pa man siya maging Pangulo, hindi kami nag-uusap ng politika kapag kami ay magkakasama din. O, yun ang sabi niya. Pero kayo, maniniwala kayo na hindi sila nag-uusap nang sa politika? E paano na lang yung sinabi ni Duterte yung tatay niya? Doon sa, yung sa, ano ba yon Yung wake nung kanyang tita na namatay. Sinabi niya na sana gagamitin niya yung CIF para sa pang ROTC. O di ba? Hindi ba politika yon Di ba isyong politika yan? Kasi may CIF? May ROTC? O, sabi ni Duterte yun eh. Kaya nga siya, di ba, doon sa gikan sa masa niya, galit na galit siya, sinabi niyang most rotten ang kongreso. O, oh, kasi di ba, hindi sabi binigyan ng CIF, sinabi sa kanya daw ni Tamil Mil. Nabi niya sa akin, sabi niya pa, gagamitin ko nga siya na yun para itagod yun yung ROTC. oh, di ba, usapan politika yun, tapos sabi mo, di kayo nag ng politika pag di kayo magkakasama. O, oh. kung hindi man, bakit hindi mo i-repriman yung mga nagsalita against the, pa the president? Di ba? So ibig sabihin, okay lang sa iyo yung ganoon. So wala kang puso. Wala kang pakiramdam. Sus Di ba wala kayong dinag-uusap ng politika yan? Pag sila magkakasama. Di ba? <laughs> mga ano eh. Paano papaniwalaan tong mga to? Siya yung nagsabing they have flair for dramatics. Kayo pala yun? Kaya lahat nung sinasabi nila, balik sa kanila eh. Nagbabounce back mga kababayan, parang echo. Bumabalik, parang yung binato mong frisbee. Babalik at babalik sa'yo, pero pag hindi mo na sa lutamaan ka, mas masakit. Masakit man sabihin sa kanila. Yung sinabi niya kay speaker. Kasi yung inaalod ng mga follower nila, di ba, tinawag na tambalos tambalus si speaker eh. Ni, hindi niya nga mabanggit kung sino yun eh. Hanggang ngayon kung sino yun eh. oh, pero doon sa mga panalilita niya, ang allusion kay speaker. Oh, ngayon balik natin sa imong ambisyon. Huwag kang magpakatambalos loso So, ayan. ba? Diba? Anong masasabi niya sa issue ng West Philippine Sea? Yung latest. Latest. Nung March 22nd na, ah, oh, 22 ba? Tama ba? O, oh, yeah, 22 Nung Friday sa ating bansa, nakita nyo naman, tatlong mga sailors ang sugatan. Sira-sira yung unay sa may. O, oh, pero nakarating pa rin, kahit paano. Ano masasabi niya? Wala. Tahimik siya. Bakit? Sinabi niya, hindi siya nakikialam sa pulisiya ng Pangulo pagdating sa nasyon ano sa mga ganyang bagay. Ganon? Hindi mo man lang sabihin na sinusuportahan ko kung ano man po yung pulisiya ng Pangulo diyan sa West Philippine Sea. Si, ako okay na ako doon. Susuporta so, mo naman pala eh. No need anymore of your ano, opinion ano masasabi mo. Kung ano kasi sasabihin ng pangulo, yun na 'yung sasabihin niya. 'Di ba? Eh, hindi. Ano lang sabi niya? 'Di ba? Hindi siya nakikialam. Ibig sabihin, hindi niya masuportahan 'yun. Antay muna natin siya maging presidente tulad ng mga sasabi ng mga followers niya na hindi naman siya ang presidente kaya wala siyang foreign policy. Wala ka palang foreign policy. Bakit ka presidente nung isang ano dyan? Nagpunta ka pa ng Cambodia. Ikaw ang presidente ng sa ano? Yung sa teachers. Buwan Yung organization na yun? Wait ka pa ng bansa kung wala ka palang foreign policy. Hindi mo alam. Di ba? bitaw lang ng suporta, hindi nyo pa mabanggit. Di ba? Windang to mga kababayan eh. May nabasa pa nga akong article, sinasabi niya, hindi ako ang problema hindi ako ang dapat na isolve. Sabi niya, may problema ka. Namamangkaka ka sa dalawang ilog. You are testing the water kung saan mas kampante. ba? Diba? Right now, the other boat is about to sink. Ha? Huh? Yang mga sinabi niyang ganyan, mga kababayan, meron tayong nakitang article ayan o bakit ngayon niya lang to sasabihin Sara Duterte thanks the Bawenos for supporting Marcos Bagong Pilipinas bakit ngayon lang kasi napipil na eh. she feels that the other boat no o yung isang tobeg, wala na. Magaslaw na. Ha? Raging waters na niya, hindi na siya kalmado. The boat that is on top of that water is about to sink because of the water. Wala na eh. Lulubog na o ngayon. Saan mas matimbang? Dito ka sa calm. Dito ka sa bangkang matatag. Sino yan? E di yung bangka nila speaker at ni PPBM. Di ba? Kita mo yan? Supporting the bagong Pilipinas. Diyan sa celebration nila diyan sa Dabao nung March 17. Ha? Huh? Dabao's 87th founding anniversary. Ito, at the event, the former Dabao City Mayor stressed the importance of unity and mutual understanding impeding the way for the country's progress. She likewise extended her thanks to the people of the bow for supporting the Marcos administration. Oh, 'di ba? Di mo alam eh. Ma. Kumbaga sabi ni Banat Boy, "Are you there?" Sabi ni Sara, "No, I'm here on the calm water right now." <laughs> the other day sabi ni Boy, "Are you there?" "No, I'm here on the other side of the fence. ha?" <laughs> Yo I am everywhere. <laughs> Kaya di ba sabi nila sa idiom, a double-minded person is an unstable in many forms or in many ways. But, ano yun, Sabi nila, yung, nakalimutan ko yung idiom, pa pasensya pakisearch mo nga. Oy, ikaw, Jun, pakisearch mo nga yun. Yung, a double-minded person is unstable in many ways. But, may but eh, yung daw, yung stable person, isa, nakalimutan ko. <laughs> so, ibig sabihin, ang punto ko, itong si Sarah, double-minded. Magsambit ng isa para doon po sa convenience niya. At doon sa convenience, nung nagtatanong sa kanya. Doon siya, para siyang hunyango. Kung meron silang kasamang butiki, may kasamang silang baboy. <laughs> lahat na yata ng hayop nandoon sa kampo nila. Lahat ng mga despicable animals nandoon sa kampo nila. <laughs> Ang dami pang ahas na nandoon. <laughs> Parang yung isang island, no, eto Elora, alam ko nanonood ganito. O oh, si Mr. Left and Right ni Elora, wag kang magalit sa akin. <laughs> Hindi po ano to, uh, si Elora kasi, ano po yan, uh, sila, isa po siya sa mga nagbibigay sa akin ng article. Kasama niya, may isa pa dun sa messenger, bagay-bigay. Pati si Mami B, minsan nagbigay sa akin ng article. Mami B, how are you? No? Si Miu, how are you Miu? Uh, si Kaloyal Wanabet, si Kaloyal Milestan, si Kaloyal Alex Andrade. Kamusta po kayo yung mga kaloyal na pumapasok sa atin? Si Miu po, nasa Japan yan. Naku, Mio, baka gusto mo rin bigyan kami ng ramen kasi si Aichang ayaw magbigay. <laughs> <laughs> Di ba, Aitchang? Si Aichang, eh, kinain na daw niya yung mga ramen, lo yan. No? Di ba? O, oh, yung island na kung saan yung mga isang hayop tatawid. Kaso doon sa tatawid rin niya, ang dami palang ahas. Ay, naku. Panorin niyo, tingnan niyo. <laughs> panapanood ko, ay, swerte ka nang makasurvive dito. Grabe, mga kababayan. Ang bilis din tumakbo, saka mag-incognito nung ano, incognito eh. Nung, nung tatawid, hindi ko alam kung anong tasing hayop yun. Para siyang butiki. <laughs> parang tingin ko sa butiki, si Panelo eh. Parang si Panelo. <laughs> Grabe yun. Talagang, ipag-stop siya. Kailangan walang sudden movement. I Stop din yung mga ahas. Kasi parang yung ahas, ang sense of ano nila, yung movement. Kaya yung butiki, talagang nakakaawa kayo ba? Matatagalan nyo yun. Ewan ko. Swerte lang talagang makalagpas mga kababayan. Kasi ang biblis din ng ahas ha. Walang pa walang, walang mga ano yung parang centipede. Hindi, di ba? Belly, chloral, belly lang sila. Ang bibilis. <laughs> Grabe mga kababayan. Hindi ba ako? No? Eh si Tita si Milmi, anong klaseng hayop? Kamilyon. Di ba may kanta dyan si Boy George? Kama, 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 kiliyon. <laughs> Let's go on dreams. <laughs> Tama ba ako? Kamilyon. Si Boy George ba man nun? Kamilyon song. <laughs> I-George ko lang. Naku, haba na naman tong vlog natin. Kamilyon <laughs> song, oh. Karma, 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 kamilyon. Karma, karma, ay karma, karma, kamilion pala. Tama ba? O, oh, yan. Tama. Culture club. O, oh, culture club ang kumanta. Karma, kamilyon. <laughs> Hindi pala si Boy George ito. English boy band. Culture club. Ayun, culture club pala. Sorry naman kung si, kung nasabi kong Boy George, no? Hindi pala. Culture club. Karma Chameleon. <laughs> o di ba baka makarma rin tong Chameleon na to si Tamilmil. Kasi, di ba alam niyo yung Chameleon? Kung saan siya madikit. Halimbawa ito, kulay green. Ma-adapt niya yung color. <laughs> o kaya ano pang naiisip nyo kay Tamilmil? di ba? O biruin nyo ha. O pasipsip siya ngayon na supporting bagong Pilipinas daw yung mga taga-Dabao. Eh, congrats naman sa inyo, taga-Dabao, no? Binibig din, binibigyan din ko ang importansya ng pagkakaintindihan sa isa't isa upang magkaroon ng isang matuwid na daan tungo sa pagunlat at pagkamit ng kapayangan sa ating komunidad. Ipinapaabot ko rin po ang aking pasasalamat sa mga patid kong mga taga-Dabawenyo sa kanilang binigyan ng support sa ating lokal na pamalaan sa Nusod ng Dabaw, at sa nilang support sa nilang... At sa nilang Pangulong Marcos. Okay, good job! Uweh! Hindi pa rin ako maniwala mga kababayan. <laughs> Ayoko. Ayoko. <laughs> Not me. Not me please. <laughs> save me from this wreck. <laughs> save me from this ano. Save me from Fiona. She is about to eat me. <laughs> karma, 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 chameleon. <laughs> Let's go on <and> dream. <laughs> o oh, diba? O kayo? Oh. Naniniwala ba kayo? na hindi sila nag-uusap ng politika pag sila sila nagkakasama? We. Well, We, well, sino maniniwala sa mga sinong aning? <laughs> oh, now. Pasok naman tayo. Dito sa mga ilang mga politiko ng mga epaltiko. Mukhang itong dalawa na ito ay eh, mukhang pasensya naman po kayo no. Eh na na picturean po eh lumabas sa social media sa Facebook nakita natin. Oh. Ito po unahin natin itong si Camille Bilyar. <laughs> Anak yata to ni ano eh, ni Manny Bilyar sa ni Senator Sintia no. Oh yan no Brinyo. Paalala naman, mag-ingat daw kayo sa inyong biyahe itong darating na Semana Santa. O oh, ayan oh, may mga hotline pa. Pero, ang laki ng mukha niya dyan. <laughs> Nasabihin niyo sa akin, bakit? Ikaw ba nagbayad niyan? Maski na. O bakit ba? Di ba? Bawa, Apple tiko <laughs> bakit siya naggaganyan? Sinerge ko po. Mukhang tatakbo ulit ito. Kasi nakasek mag matatapos na ang second term niya eh. No? Sa 2025. Three consecutive terms ang congressman. Representante yan. Ha? Nakaka two term na siya. Sa 2025, abangan natin kung siya ay tatakbo. Pong yung last term niya. Three terms eh. Nine years ang congressman. Three consecutive uh, term. No? O yan diba Sabi nung mga nag-comment, epaltiko. Antindi ng mga comment mga kababayan, lalo na dito sa impact leadership na to. Na visit tong impact leadership na to sabiyo, sabi oh. Oh, ito sabi oh. Baka magsenador 'yan. Tatna na silang masakit sa bangs. <laughs> o nga naman 'no. Baka oy. Baka <laughs> oh, meron yan pati dito sa dinggalan. Ay, parang sasabak na naman sa politics. Nandiyan na nga sa, politics whether whether the last term for congressman or a senator. Ay, tatlo. Family na. Family affairs na po ang Senado. Wala na. Wala na. ay ah, ito ang sabi ng isa. Ang aga naman. Pasensya naman ha. Pasensya naman Miss ano Camille Villar. Pero napakaaga po eh. Even though na magandang hangarin mo. O oh, sige, okay na 'yan, maganda hangarin mo. Ha? Okay na 'yan. Pero 'wag naman ganyan. <laughs> eh paltiko. Hoy, <laughs> Comelec, like. pakitingnan nga yan. Ang aga-aga naman. <laughs> oh, punta tayo dito sa isa. Ito kilalang-kilala niya to. Ha, 'di ba? Sila nga ayaw na ayaw nila ng ganyan dati. O, oh, ano nangyari? <laughs> Ingat po tayo sa biyahe. Senator Bongo, re-electionist. <laughs> Ayan, o. Oh. O, oh, diba? Kitang-kita naman. The pictures will not lie. <laughs> diba? Ngayon, <laughs> ibang klase kayo, ha? Ibang klase talaga kayo, mga kababa. Bilib ako, bilib ako. Ibang klase itong mga... Nakita ko lang dito eh. Pasensya naman kayo. Naglilibot ako sa impact leadership. Nakita ko. Ang daming comment. mga tingnan larawang kasi. Mga epal eh. O sabi ng isa oh. Ito. <laughs> tindi ng pangalan nito. Proud ka camping forever. Epal tiko. Oh, binalik sa kanila nung kakamping. <laughs> sabi ng isa. Anong sabi dito? Tawa ko ng tawa. Sabi, ingat sa biyahe. Ingat po tayo sa biyahe. Anong sabi ng isang commenter? Dapat ata, ingat sa boto. <laughs> ang gagaling ng Pinoy. Isa pa, ito pa isa. Ha? Ingat sa kanila. <laughs> o ano na? Meron pa isa. Ingat sa epal. <laughs> Malayo pang eleksyon pero ang e-epal na. <laughs> Tama mga kababayan. Kayo ano masasabi nyo? Di ba? O oh, hindi naman. Pang semana senta yan. Siyempre o. Oh, kailangan yan. Advisory. no? <laughs> Pwede namang wag nyo ilagay dyan ang mukha ninyo. <laughs> Talagang may pangalan pa. Senator Bongo. So nako akong tanong yun, eh, saan galing yung pondo niyan? E eh, malay niyo may nag-donate naman, kayo naman. No? <laughs> Bilib ako mga <laughs> O oh, yan, kayo na lang po <laughs> Sorry naman po sa dalawang inyo ha. Alam ko mga re-electionist kayo. Si Camille, hindi natin alam kung third term or senator. Tama pala yun eh, no senator. <laughs> Kaya ang gagawin natin, uh, kung si manalo siya sa senator ha, Senate of the Billiards. <laughs> di diba? ba? Pasensya naman po ah, Madam Sincha at Sir <laughs> Family affair na po. Family affair na ang ano. Ito naman, last na to. <laughs> si Mr. Clean. Meron na namang sinabi. <laughs> si Mr. Clean. Di ba recess sila ngayon? Recess. Simula na yan eh. No? Noong 23. Pero, tumirada pa ang abante. <laughs> Loko din tong abante dito sa una sa balita. Oh. De La Rosa. Ayaw magpapako sa Cruz. Bakit <laughs> naman magpapapako sa Cruz? <laughs> Isa raw sa posibleng gawin sa Holy Week ay magpapapasan ng Cruz bilang panata dahil tradition daw ito ng kanilang pamilya. O yun daw. Pero si Senator bato yung iba niyang mga kasamahan dyan, nakabakasyon, si Nancy Binay nga, nasa beach eh. <laughs> nasa beach na. <laughs> yung iba nag-a-abroad. Uh, uy, mainit din po dito, ako ah. huwag kayo pumunta sa amin. Diyan sa San Diego kayo pumunta. No? Ang lamig, umuulan. <laughs> o sa East Coast, gusto niyo pa ng yellow, blizzard. <laughs> Siya daw si Bato, dyan lang daw sa kanila. Pero sabi niya, Way of the cross, kasama ako. Pero hindi muna ako magpapapako sa cross. <laughs> Pwede siguro magkarga, magpasa ng cross. Pero yung pagpapapako, baka hindi mo na siguro. <laughs> Ay, subukan mo na. Subukan mo na po, Senator. Para naman makita natin kung mag a ka ng heaven. <laughs> o di kaya i-advise mo si Kiboloy. Kasi siya ang appointed son of God. Di ba bodyguard ka naman niya? Nag-volunteer ka naman? <laughs> Sir, ba, uh, patotohanan natin. No, Kiboloy, patotohanan mo. Huh? na kung totoo po kayong appointed sa gan magpapako na rin tayo sa Cruz. <laughs> Ako yung nasa left hand mo para sabihin mo, today, you are with me in my mansion. <laughs> I will give you seven virgins with two doorknobs of diamond. <laughs> Tapos pagbalik mo ng Senado, Ha? Punta na ako doon, ha? At ikaw ang aking bodyguard. <laughs> ikaw ang aking human shield. <laughs> di ba ba to? Tama yun. Sino yung sa right hand? Sino? Eh di si Digong. <laughs> Para hindi siya mapunta dito sa perdition. <laughs> Para tatlo kayo. Sabi ni Whiskey Boloy. Eh. It is Spanish. <laughs> ano? ano sinabi mo? It is penis. <laughs> Pero nakapajama siya. No? <laughs> At amoy, amoy, amoy aloe vera palmoli. <laughs> Di ba ba to? Maganda <laughs> yun. Para pakita mo, uy, nag kami sa heaven. Ni-appointed sa God, Huwag niyo siyang tawagin sa Senado. <laughs> o, o better yet, sama mo si Robin sa right side. O si Robin yung sinturyo. yung <laughs> O yan, ang gandyan lang po mga kababayan. Nako, napahaba na naman tayo. No? So ano po masasabi nyo dyan kay Tambalina, kay Tamilmil, Nandito daw sila nag-uusap sa politika pag sila sila magkakasama. At yung dalawang <laughs> politiko na may <laughs> ingat po sa biyahe. <laughs> At si, si Bato, ayaw magpapako sa Cruz. Eh di huwag kang makapunta ng <laughs> mansion sa heaven. Wala kang seven virgins sa kadalawang door na, na diamond. <laughs> Kayo po, comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.